dahil kung marami tayong madamay na non-combatant, malaking problema natin. Dadami, hindi ma-solve yung problema. Pangdagdag tayo sa problema. Ayos ba? Yes, sir. Kung nagawa natin sa mga nakaraang missions, no? Napatunayan natin, nagagawa naman natin yon, ay ganun din ngayon. I expect that we will make of discipline, combat discipline. And it means, yung mga patrol leaders, kailangan control yung tao. Ha? I-control yung mga tao. Sa individual level, be responsible. We are allowed to use force, pero yung responsibilidad natin ay hindi tayo makasakit ng walang kinalaman sa away na yan. Madadamay kapag pinataka, ha? Kung saan-saan lang yung bala natin. Maliwanag ba? Yes, sir. Okay. Na-brief na kayo ng mga unit leaders ninyo. Then, put to memory ano yung lahat ng mga actions na dapat gagawin natin sa ground. So, ang last na lang natin gagawin ngayon ay ang humingi ng basbas mula sa ating nag-iisang Panginoon. Come forward. Sino yung mag-lead? Tingnan niyo mabuti. Tingnan niyo mabuti. Bantay kayo kasi may nang-i-snipe doon kay Kuala. May nang-i-snipe sa location ni ano. Balayo, sa balayo, sa balay. Si Bravo. Oh. Dong. Dong, sa balay. May nang-i-snipe doon sa ano natin. Yung bahay, birahin niyo. Yung bahay. Birahin mo. One round. 400 meters. Oh, spot, spot. 400 meters, go sa bahay. Roger, ako yung... Ito yung mga armas na nakumpiska ng pinagsanib na pwersa ng 33rd Infantry Battalion at ng... 4th Special Action Battalion ng Special Action Force sa isinagawang law enforcement operations kaninang umaga alas 5:30 nagkaroon ng sakupan kung saan itong mga suspect ay nakipagbarilan sa mga sundalo. Bunsod ito sa sumbong ng mga sibilyan tungkol sa presensya ng mga BIFF na nagbibigay ng 100,000 pesos para makapag-recruit ng mga bagong miyembro. Ang nakapagtaka dito kung bakit napakalaki ng kanilang pera, sino nagpondo sa kanila at bakit kailangan nilang magtayo ng grupo dito mismo sa Dato Paglas, Maguindanao. Itong mga suspect ay dadalhin namin sa PNP upang sila ay makasuhan, ma-inquest, at ito ay naaayon sa proseso. Ang operasyon na ginawa ng militar ay ipinagpaalam ito sa ADJAG bilang pagrespeto sa peace.